Yo, off-roading tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa booth ng CF Moto, and what we have in front of us is the CF Moto MT450, and this is an adventure bike, full adventure setup. Grabe, kaya ba natin to? Laki. And ito yung off-road track kung saan natin i-road test si MT450. So help me God, taas na ito, pero sabi magaan lang daw to. We'll see. Oh yeah, there we go. Hope we could manage it. We should be able to manage it. Let's turn this thing on. That's it. We get a TFT display. Alright, guess we could start this one now. Naka-neutral, sir. Yes po. Alright, thank you. Okay, thank you sir. Let's do this. So help me God, ang laki na nito. Yes sir, we are on an adventure bike at nag-off-road tayo ngayon. Pwede daw sumigsag-sigsag. Teka muna sir, ginagamay ko pa. Tatakot ako sa throttle. Grabe. Ito pala experience, ang lapad ng tangke, ang sarap ipitin. May dirt dito ng konti. Oh no, kalang titilamsik. Okay, napaka gentle naman ng throttle niya, so hindi siya ganun na ako overwhelmed. It's just so happy na hindi talaga ako sanay sa mga off-roading, kaya medyo alam, takot ko na baka mag-skid yung gulong, mga ganong something. Dito lang muna tayo sa diretso, babakbak ng konting-konti lang naman. Tamang first, second gear lang muna tayo dito. At may mga namimitik pala from Ride Academy. Shoutout sa inyo. Actually, wala ako masyadong idea talaga kung paano yung tamang pag-ride ng mga adventure bikes sa tao lang. Kumbaga kung yung technique na ina-apply ko sa kanya is more of pang street bike. Yan. Kaya so far hindi ko makuha kung hindi ko mag-gets kung paano ba siya talaga gawin ng tama, alam mo. Pero ngayon, ini-enjoy ko na lang kung ano yung kaya kong gawin sa kanya. Yan na lang. And to the fact na nakakagamit tayo ng adventure bikes off-road, this is such a very interesting experience. Medyo nag-skid yung likod natin doon. May mga tumatalsik na bato-bato, naririnig ko. Tayo lang tayo ng konti. Ang sarap ng suspension niya, grabe. Nag-i-skid yung gulong pero kumakapit pa rin, ano? Throttle control lang tayo. Just imagine a 5'4" rider kayang sumakay ng isang 450cc na adventure bike. Diba? Such an achievement. Iba kasi yung dating talaga pag shorter rider ka, tapos yung mga na-experience kang mga bagay na hindi mo akalain kaya mong gawin. Dahil pala binababa yung paa, no? Ewan ko, kahit naman kasi baba ko yung paa ko, wala rin mangyayari, di ko na maabot yan. Kaya natin gawin dito is counter steering. May pag konting skid, nag-skid talaga yung hulihan, pero buti na lang hindi siya dumudulas talaga. I mean, dire-diretso pa din andar natin, hindi tayo natutumba. Good job, Haradon. Ay, kala ko dire-diretso si kuya doon sa tubig eh. Alright, thank you so much. Napakasoli mo talaga, ay Mark Moto. Yun. Solid. Thank you so much CF Moto. Achievement unlock na naman tayo dito. Sir, thank you. Shoutout. I am Mark Moto.
Napaka-solid. Ayan, this is CF Moto 450 MT or MT 450, whatever you call it. Napaka-solid. Grabe, thank you so much. BB LMD here. You guys watching, Respeto Agulong. Just remember to be safe always and enjoy every ride. Bye for now, and I'll see you guys on the next one.